Guys, good morning. Once again, we are here in the senior shipyard. Nandito ang female changing room, so pwede magbihis yung babae dito. Iwan. Guys, ito pala si Kapitan. Ayos to, pauwi na siya. Sinabi kanina sa meeting, no? Yung pinatagdag namin ni Chief Lane. Ito guys, makikita nyo sa likuran, yun ang pisa na yung pag... Alright guys, good morning. Once again, we are here in the senior shipyard. Today, it's gonna be the third video for our YouTube channel. Now, I would like to introduce to you a beautiful lady on board. Her name is Orla. Tell me something. Good morning. Tell me something about what you're doing. About what I'm doing? Well, at the minute, I'm making stunt tools. Right. So we had a new lifeboat wire and safety line, so with the date on it. So I'm making the stencils to then be put up. Okay. So when is it gonna be after painting, right? With the lifeboat? Yeah, so they'll paint the, well, for this one, the davit, and then with red, they'll put it up. All right. So andito po ako ngayon sa alaway dito sa upper deck sa labas ng deck office namin. Inaantay muna namin na dumating ito ng shipyard. So as usual, everyday morning meeting ito sa mga gagawin dito sa barko for today. So ngayon inaantay namin. Probably darating sila mga 9 o'clock or maybe 9:30. So kaya... Kanina sa video, pinapakita ko sa inyo, yun ang British cadet namin dito. Nag-iisang babae dito sa barko namin. At kadete po siya dito sa deck department. So marami siyang natutunan dito, lalo na dito sa shipyard, kung ano yung mga ginagawa. Dito sa upper deck na to, dito po yung... Meron ditong female changing room, so pwede magbihis yung babae dito. Hiwalay po siya sa mga lalaki. Ito pa yun. Tapos yung lagayan ng mga gamot namin, andito po sa isang locker katabi mismo ng ospital namin. Ito yung medicine locker namin. At ito naman po yung ship sa hospital. Sarado po ito ngayon kasi andito po kami sa dry dock. But anytime, pwedeng buksan ito just in case kung merong mga emergency at kailangan ng first aid. Andito lang ito. But anyway, since andito tayo sa dry dock, pwede rin tayong tumawag ng emergency assistance from the terminal. So, good morning guys. Ito naman tayo ulit. Ngayon, ikot ako kasama yung kapitan dito na pauwi na. Pati si Chief Mate. Titingnan namin ulit yung buong barko para makita natin kung anong progress nila dito sa pagpipintura, lalo na sa derusting sa mga lasing bridges namin. Guys, ito pala si kapitan. Ayos to, pauwi na siya. So, Cap, good luck lang sa bakasyon mo. Malapit ka na rin uwi. At salamat sa lahat din dito. Wala nung dumating ako dito. Ito yung si Chief Mate. Magaling ito. Kaya iikot kami ngayon kasama. At titingnan namin yung progress ng trabaho dito sa dry dock. Tara! Ito yung sinabi kanina sa meeting, no? Yung pinatagdag namin ni Chief Mate. Kasi nga, ano na rin yung corroded na rin yung pangit na rin yung sa tape eh. Tapos yung pipe malamang sa loob, corroded na. So ito guys, makikita nyo sa likuran, yung umpisa na yung pagpipintura nila. Pangalawang coating na ito ng primer. Yung una, ito yun ang ginawa nila, kulay red. Ito dapat makoveran to ng ano na, kasi pag nag-paint yan, tatawag siya. Guys, nag-umpisa na rin sila ng second coating. Yung gray color naman, yun ang pangalawang coating ng primer namin. At baka mamayang hapon or bukas, magpa-full coat na sila dito.
Okay. So ito na yung progress ng de-rusting nila. Si hand coating, maganda, malinis, magandang pagkatrabaho. Kung may tropa ka kayo, hindi ano wala ko na dito. Kasi diba, tapos na lang ibalik mo na yung piece lang, ibalik mo na. Ay, yung mga para mabuhasan mo yung guys, andito kami ngayon sa baba, dito sa shipyard. Tinitingnan namin yung gilid ng barko mula proa hanggang pupa para makita namin kung ano yung kondisyon. Hindi pa kami pumasok doon sa karo kaya hindi natin makikita yung underwater niya. So ito pa yung gilid ng barko namin. Isa yan sa gagawin dito sa dry dock, de-rusting, pipinturahan nila uli. So lalabas na parang bago ito. Pwede time na matapos lahat. So guys, dito makikita nyo yung propeller at saka rudder ng barko namin. Nakalutang pa rin kami sa tubig, pero kitang-kita naman dito yung kalahati niya. Yan sa kabila na naka dry dock din. Yan po. So, kasama yan sa gagawin nila. Imi-maintain nila yan pagka nakapasok na kami sa loob. Ito yung lifeboat namin. Pipinturahan ito ulit at magbihan din ang itong panibagong marking. Yan. Ang isura niya sa ngayon, pero pipinturahan ito ni spray yung gagamitin kaya makintab. Hindi mo nakikita yan sa camera side. So ito i-re-renew rin namin itong mga lubin na to. Ayan, kapalitan ito lahat yan kasi lumang-luma na. Kailangan na po ng maintenance yan. Kaya lalabas na parang bago na ito. So ito yung forward part ng barko namin. Lahat ito ayusin dito sa secured. De-rusting, painting, lahat gagawin dito. So itong part na to sa likuran ko, itong yung hindi pa tapos. Pero inumpisanan nila ito ng hydroblast. Kaya ito, tanggal na yung mga kalawang. Makikita nyo. Yan po. Tanggal na po yung mga kalawang yan. So ready na siya for painting. Ito po yung pinapatungan nila pag nag-hydroblast. Para maabot nila yung bandang taas. So tingnan nyo, ito yung ginagamit nila na high pressure para matanggal yung mga kalawang. Meron pong isang barko katabi namin, dumikit sila sa amin nung the following day nung dumikit kami dito. Malaking bulk carrier ito, nasa gilid namin. Ito pa yung bulk carrier na to. Nire-repair din siya. Yan, balik katabi namin.